Magandang gabi po. Kamusta po kayo? Wednesday evening na naman. At uh, halos matatapos na tayo sa walk through the Bible. Sana po uh, na-encourage kayo na patuloy na magbasa at mag-aral mag ng salita ng Diyos. Uh, pagkatapos po natin sa ating uh, entire Genesis to Revelation, ay uh, ipiplay po uli namin ng 52 nights sunod-sunod at inaangyahan po namin kayo na subaybayan muli ang uh, Walk Through the Bible. Tapos po, uh, every Wednesday, ipiplay po ulit namin para po patuloy po kayong uh, lumago. Kasi kahit naman isang beses mo lang mapanood, hindi mo naman makapisado lahat. So pag palagi po tayo nagbababad, palagi tayo nag, uh, nanonood, nakikinig, nagbabasa, mas malaki po ang na tayo matuto at lumago. Kaya samahan niyo po kami sa journey na to and I hope na lumalago din po kayo. Magandang gabi po. Kami po ang inyong Los Angeles First Filipino Church of the Nazarene. Ayan. Kunyari vlogger tayo, mag-intro muna tayo. Pasok! madam niyo na know, madamdamin yung intro natin. <laughs> niyo po malimutan, meron po kami yung Instagram, may Facebook, may YouTube. Eh, kung wala po kayong ginagawa, eh, inaanihan inaan namin kayong sundan po ang aming mga bawat galaw pagdating sa Ministeryo ng Panginoon. And siyempre, eh, kung kayo libre, join our church every Sunday alas 9 ng umaga sa napakaganda at punong-puno ng uh, heritage at punong-puno ng history na Wiley Chapel dyan sa 3401 West 3rd Street, Los Angeles, California. Sa corner ng Vermont at Third Street, pag minakita po kayong lumang simbahan, yun, parang kundiman uh, kondiman lang nung araw yan, lumang simbahan. Eh, dun po ang aming simbahan. May Pilipino church po dyan, ang kauna-unahan at uh, pinakamatandang simbahan sa Church of the Nazarene since 1895. Ayan. Kasing tanda ng katabi mo kung may katabi ka man ngayon. <laughs> so ito po ang ating journey for lifetime para po uh, ma-encourage uh, ang ating mga flock na magbasa ng Biblia. Tawag po natin dito ay walk through the Bible every Wednesday, midweek. And uh, books of the Bible, natapos na natin from Genesis to Revelation na tayo. In fact, yung Revelation, hinati natin sa pito para mas maintindihan natin ng gusto. Kahit fast cut siya, hindi siya pwedeng basa ikwento lang na ganun-ganun lang. And uh, alam niyo naman, ang book of Revelation, it, isa to sa mga libro sa Biblia na pinaka hindi binabasa. <laughs> Kasi nga uh, masyadong matalinhaga. And uh, we're trying to do our best na kahit papaano ay maihip maisalin no or uh, maikwento sa pamag sa, sa wikang pinoy at uh, sa kultura natin at uh, sa mas, sa pamaraan na mas maiintindihan ng common na Juan de la Cruz. Ikanga. Alam naman natin si John ang sumulat no ng Revelation. So, eh nandito po tayo pinag-uusapan natin sa third part no ang uh, ano ba yung pitong simbahan sa Revelation. Okay, so hinati natin siya yung first yung first part nito ay uh, yung yung introduction no yung kumbaga ano yung nangyari. Ngayon naman pinag-uusapan natin ano yung nangyayari no pagkatapos uh, ng panahon. I, ano nangyayari panahon ni John pagkatapos hinati natin. Ang una natin pinag-usapan yung pitong simbahan pero hinati natin siya sa first part. Yung Ephesus, Myrna, and Fergabos. Ngayon naman, yung Tayatira, Sardis, Philadelphia, and Laodicea. Ayan, so... Ando pa rin sa Patmos si John, hindi pa rin siya nakakaalis at sumusulat nga. Ano, patuloy natin pag-aralan yung kanyang sinulat. So review lang, uh, ito yung Patmos no yung island kung saan siya pinatapon so minahan yan eh kumbaga no may pinapatapon yung mga prisoner so sabi natin noon ang revelation was written to encourage not to scare Christians so mali yung paniniwala natin na nakakatakot no na uh, but to encourage no somehow nakakatakot yung iba kasi uh, you know things about to come na na in bakit uh, kumbaga uh, medyo picture out doon pero ito talaga ay para ma-encourage tayo mga Kristiyano. So sabi nga natin hinati natin sa tatlo yung outline ng Revelation. Una, things which thou hast seen. Ano yung nakita ni John, Diba? Ngayon, pinag-uusapan natin things which are, na no, nangyayari sa panahon ni John, chapter 2 and 3. Then after nito, next ah uh, Wednesday, pag-usapan naman natin things which shall be hereafter. Mangyayari naman sa future. Oo. So, ito yung setup sa mod, ito ay modern day Turkey. No? Yung, uh, yung seven churches sa panahon ni John, uh, doon matatagpuan yung pitong simbahan na yan na nagre-represent. Baga na parang uh, metaphor din eh, ng churches na nang, nangyayari ngayon. So, bakit seven? Siyempre nga, seven, eh, the number of God's perfection and creation. Kung baga, timeless at ito ay applicable sa panahon natin ngayon. Okay, reviewin natin ano-ano ba yung naunang tatlo. No? Una, siyempre, the church in Ephesus, matatagpuan nyo sa chapter 2, verses 1 to 7. At uh, Ephesus being the desirable one. No? Uh, kaya inaayaha kayo panoorin niyo yung episode previous previously uh, dito sa episode dito para mas maintindihan niya siya. Now, the church at Smyrna, yung pangalawang church, tatagpo mo sa chapter 2 verses 8 to 11. Ayun, ang Smyrna na doon sa ibabaw ng Ephesus no. And then uh, the church in Ferg Pergamos na matatagpuan niyo sa chapter 12 to uh, chapter 12 chapter 2 verses 12 to 17 sorry ayan church at pergamos so ayan uh, tapos na tayo sa sa Ephesus sa Smyrna sa sa Pergamum and then pupunta na tayo dito sa Thyatira Sardis Philadelphia at Laodicea so pansin niyo na ano, pa, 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 paikot lang yung kanilang uh, pwesto so Umpisahan na siguro natin sa pang-apat na simbahan. Ano nangyari? Ano yung sinulat ni John patungkol dito? So tapos na tayo sa tatlong simbahan. Ulitin ko lang. Tapos na tayo sa Ephesus, Mena, and Fergamo. Kung gusto nyo pong mas maintindihan yan, balikan nyo lang yung episode na, na before this episode. So I think that's episode 2 ng Revelation. So nandito na tayo sa episode 3. Ayan, simulan uli natin game ka na ba? Yeah. The church at uh, Thyatira. Ano yung nangyari? Alam nyo, ang church na to ang the longest, no? Kumbaga, the, the longest of the seven letters. No? Ang church na to ay kilala rin bilang the least among the churches. Bakit, no? Kasi, very difficult to reconstruct na yung situation dun eh. At uh, ang problema nila, eh, wala naman silang threat of persecution from without. Pero ang problema nila, eh, yung within the church, inside the church, no? Tinatawag din tong church na to na the corrupt church. No? At mayroong uh, merong isang lumulutang dito. Uh, there is a woman in this church na ang pangalan niya ay si Jezebel. No? Naalala ko tuloy yung ako yung high school. Merong banda na madalas sa pinapakinggan. yun. Jeans Loves Jezebel. Anyway, dito pala nila kinuha yung pangalan niyan. So, eh, ito si Jezebel, eh, she's leading the church no into adultery. Ang adultery na minention dito ay matatagpuan natin sa verse 22 na ang ibig sabihin talaga ay uh, spiritual adultery. No, sabi dito, Behold, I will throw her in onto a sickbed, and those who commit adultery with her I will throw into great tribulation unless they repent of her works. So, this is a picture na isang babae na adulterous, carnality, alam mo yun, very carnal, pero actually metaphor yon ng spiritual adultery ng mga tao na umiibig sa Diyos, nagmamahal sa Diyos, may relasyon sa Diyos, at the same time, <coughs> meron ding adulterous relationship sa mundo. Mga under the guise of promoting spirituality, itong si Jezebel, sa Teatira is advocating carnality at pagcompromise sa kasalanan. No? Kung baga, degrading yung yung holiness, yung yung doctrine ng simbahan ng Panginoon. Kumbaga sinetap niya yung sarili niya na siya ay propeta, uh, able to teach and seduce people para mag-compromise sa kasalanan. Alam niyo, this is a kind of church with a deceptive leader no? na kumbaga who tries to cause people to follow him no? instead na sundan ng Panginoon sa pamamagitan ng pag-aaral ng salita ng Diyos. So ibig sabihin, ang Church at at Thyatira ay pinangungunahan ng isang pastor, isang leader na kunyari para sa Diyos using God's Word, pero deceptive. Dinadala niya yung simbahan sa carnality and compromise and sarili niya lang iniisip niya. Kunyari mabait pero hindi. Alam niyo yan? Kumbaga, ito yung mga Tipo ng uh, leaders ng simbahan. Ito yung mga pastor na living a double life. Pag nasarapan ng pulpito, mabait para mapagkakatiwalaan. Pag nakatalikod, meron silang pribadong pamumuhay. Meron silang ibang balak. Gusto nilang magpayaman. Gusto nilang gamitin yung mga tao simbahan gusto nilang i-lead yung mga tao sa kapahamakan pero intentionally kunyari ay i-lead sa Panginoon. Well, maaari na talagang yun ang intention nila to lead people to to God pero dahil na overpower ng kanilang uh, pagkamakasarili at uh, selfishness, pagmamahal sa sarili, ay anak sa suffer yung mga tao sa simbahan. Mm. Ayan, kapag ka ang pastor nyo ay uh, hindi nyo alam, may eh, side chicks pala. Or, <laughs> meron palang binabahay na ibang babae. <laughs> or kapag ang pastor nyo ay eh, pag uh, nasa private life niya ay eh, mas lasengo pa sa lasengo. Pag ang pastor nyo, hindi nyo alam, <laughs> nagdadrugs pala. Ang um, pastor nyo, hindi nyo alam. Eh, hindi eh, nyo napapansin, siya ang uh, top of top of the top of the food chain kumbaga pagdating sa pyramiding scam or mga multi-level marketing na siya ang uh, top hancho at siya ang top mga champi na sa lahat. Ginagamit niya ang simbahan para magbenta ng kung ano-ano at uh, ginagamit niya ang mga tao, yung influence niya sa tao para utangan itong mga to alam niyo yun, kumbaga, all compromises. At uh, isang magandang paalala sa atin na wag tayo sana na maging ganito. No? So, kumbaga, wala namang malinis na pastor. Pero sana ang puso natin towards the forgiveness ng Panginoon at pagbabago. Sabi niya naman eh, unless no, na kayo ay magrepent ay eh, magsasuffer kayo ng great tribulation. Okay, kaya eh, bago, magbago rin pag may time. <laughs> Di ba? So, the church at Sardis. Ano naman? Sino naman? Itong mga to. No, teka, nakapag-identify ba ang simbahan nyo sa church at Thyatira? Eh, kayo lang ang makakasagot niyan. At yung pastor niyo. Okay, the, the church at Sardis. Matatagpuan naman natin ito sa chapter 3 verses 1 to 6. No, nasaan naman itong Sardis na ito? Nasa ibaba ng Philadelphia, nasa ilalim ng Thyatira. Alam niyo, ang city of Sardis ay capital siya ng ancient Lydia. No? Na about 30 miles southeast ng Thyatira. No? Nasa baba nga. Sa panahon ni John, uh, kilala itong city ng Sardis no? na wealthy. Kung parang San Francisco. Alam niyo ba Ang San Francisco? Merong 37 no? billionaires. Ang uh, Moscow pala, merong 70 billionaires na nakatira doon. Ay, mayaman yun. Di ba? At um, ibig sabihin madami negosyo at kompanya uh, kumpanya na nandun. Anyway, kilala ang uh, church at Sardis or itong city na to kung saan nandoon yung church at uh, church at Sardis yung city of Sardis kilala as wealthy city at the same time <clears throat> wicked city na nag-exist sa kanilang past political and economic fame ano ibig sabihin noon living in the past no parang itong church at Sardis no ay parang naging katulad ng kanilang syudad. Yung simbahan sa Sardis, parang naging Sardis na rin. Wealthy and yet also wicked. No, sabi sa sabi ng Panginoon sa simbahan na to, Yet you have still a few names in Sardis. People who have not soiled their garments and they will walk with me in white for they are worthy. Mm -hmm. Sabi ng Panginoon, may, me, may, me, meron, meron, meron. Um, meron pa nagmamahal sa inyo sa akin. Na hindi nyo naputikan o nadumihan ng inyong mga damit. At uh, sabi ng Panginoon, no, they will walk with me in white for they are worthy. Yeah, parang bride lang, di ba? Alam niyo ang problema dito sa mga Krisyano, sa Sardis, eh hindi naman yung false doctrine no? Na, nakagaya na doon sa Tayatira. Or hindi rin yung opposition and persecution na kagaya doon sa Smyrna. Naalala niyo kasi tiba, ang Lord parang sa Smyrna, parang naawa siya doon sa mga, in-encourage niya yung mga tao doon sa Smyrna na, hey, na, ako rin na-persecute. No? Kumbaga, hold on, stay strong. Andito ako bilang Panginoon niyo. Instead, itong simbahan sa Sardis, ay namumuhay o, oh, o, oh, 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 living on its past reputation. Kung baga, anong ibig sabihin? Ito yung mga the days when they did great things for Christ at long past. No? Nako, ay madami akong na-witness na simbahan na gano'n eh. No? Na, madalas ko na didinig sa mga kwentuhan pag punta mo sa simbahan, may kita mo ang attendee, sampu, labindalawa, kinse. Tapos lagi yung sa kanila. Mara, una, mararamdaman yung spirit of parang talunan na dahil kaunti na lang ang umaattend. Tapos lagi mo madidinig sa kanila. Consistent to sa mga simbahan ganun. Lagi mo madidinig. Pansinin niyo. Ang laging sinasabi. Eh, nung unang panahon, 300 kami. Eh, noon, 1,000 kami nung 1990s eh. Eh, nung kasagsagan nung, eh, talaga namang madami kami. Ay, talaga nung ganito, ganyan eh. Kumbaga, ano ibig sabihin? Living, no? Kumbaga, living doon sa past reputation. Alam nyo, mga kapatid, ang nakaraan ay nakaraan na. Una, hindi mo maibabalik yan. Pangalawa, kung naka-experience ka ng success sa business man, sa buhay man, sa pag-aaral man, ay yun ay tapos na. Dapat yun ay nakakatulong sa iyo sa iyong pangkasalukuyan para mas mapaunlad mo pa ngayong pamamuhay. Lalo na, lalo na ang buhay spiritual. Kung may pagkakataon na naging successful ang inyong ministry, ang inyong simbahan, yun ay dapat maging gabay sa pangkasalukuyan at sa future para mas maging effective ang ministry. Hindi yung hindi tayo gumagalaw ngayon. Andiyan naman ang Holy Spirit pero hindi tayo gumagalaw. Tapos lagi na lang baka yung bibig natin. Eh nung 1985 eh nung nagsimula kami. O nung 1993 na nagsimula kami. Ay nung year 2000 o oh, eh kami 400 ng attendance. Ayun ay, po ay eh, tapos na wag po tayo maging katulad ng simbahan sa Sardis. Okay, pang-anim na simbahan, ang Church at Philadelphia. Ayan. Ito, okay, okay ito eh. Alam nyo, ito ang simbahan na isa sa dalawa sa pitong simbahan na nakareceive ng not a single word of condemnation. Ang isa doon yung Smyrna na, na pinag-aralan natin last week. Alam niyo yung pangalan na Philadelphia, uh, una ang Church of Philadelphia, tinatawag na The Faithful Church. Ayan, no, sana simbahan natin ngayon parang Philadelphia. At ang ibig sabihin ng word na Philadelphia, na, at sorry, ito yung Church of Smyrna, kung naalala niyo, bukod sa Church of Smyrna, Philadelphia, ang hindi nakareceive ng condemnation. Wala sa Panginoon. Anyway, ang word na Philadelphia ang ibig sabihin ay brotherly love. Mm -mm. Kaya nga, ang Philadelphia, doon sa Pennsylvania, di ba? May kasabihin sila doon, I'm not angry, I'm from Philly. Yeah, oh. Siyempre, masarap dyan yung Philly cheese, any? Philly cheese steak. Tama yun? Oh, basta yun, ginutom ako. Anyway, doon kinuha ang pangalan ng Philadelphia. Brotherly love. Oh. Alam nyo, it is chosen by our Lord because may karakteristik tung Philadelphia na certain churches and believers of every generation. Umaga, it has a very special message, Umaga, not only to its original readers, nung panahon na yun ni Paul, but also to churches and believers of all time, hanggang ngayon. Diba? Itong Philadelphia, it's about the crown na sabi ang mga Philadelphians. Will reign with Christ, Christ someday, and uh, uh, sila rin ay pilar. They will have a permanent place in Christ's royal courts. No, new name, the full meaning and implication of Jesus' name will be made known when He comes for us. At uh, it pertains, it pertains na the Church of uh, At Philadelphia, tayo ay para sa panginoon. Alam nyo, it, represents na ang simbahan na to, faithful, evangelistic, ito ay isang missionary church, alam nyo compassionate church, yung mga believer dito na who endeavors to carry out yung, yung, great commission. This is a church na great commission focus. Hindi to event focus. Alam mo yan. Um, it is also a church with great opportunities to share the gospel. Mga um, people here are being encouraged to share the gospel, to make disciples. Hindi magpatayo na simbahan, o paganda ng building, kumag-create na kung ano ng -ano mga events. Mga um, um, makakatulong yon for connection. Pero after connecting to people, we need to disciple them. At ang discipleship, it's, it is not just a program na i-release natin sa simbahan, tapos, hoping and praying na it will work by itself. Discipleship is a lifestyle na dapat pinangungunahan at nakikita sa senior pastor. Kapag ang senior pastor nyo hindi nagdi-disciple, pero banggit siya ng banggit, let's make disciples of all nations. Pero siya, wala siyang disciple. Eh teka, saan pupunta yun? Kasi magmamanifest dapat yun. Ang pastor, nagdi-disciple. And then yung tao, mahahawa it will become contagious at matututo rin sila mag-disciple. Pero ang, ang sasabihin lang natin, oh, meron tayong discipleship program. Hindi nga siya program. It's a lifestyle na dapat nakikita sa buhay ng lahat ng leaders. Tama? Okay. Sabi natin, alam nyo, kumbaga, uh, ang tanong kasi, ha how, how might Revelation chapter 3 verse 8 no uh, nage explain patungkol dito. Basahin natin. I know your works because you have limited strength. Have kept my word and have not denied my name. Look, I have placed before you an open door that no one is able to close ayun kapag faithful ka sa panginoon kapag ang church nyo ay evangelistic kapag ang church niyo missionary church kapag ang church niyo for great commission kapag ang church nyo compassionate kapag ang leaders niyo nagmamahal sa panginoon at nagraradiate nagmamanifest sa tao hala sabi ng panginoon kahit sinong kumontra sa inyo sabi niya I have placed before you an open door that no one is able to close. Kahit sino mag-discourage sa inyo basta magstay focus ka sa direksyon na binibigay siya ng Panginoon. Ang success ilalagay niya sa kamay mo. Hindi para i up ka kundi para i-lift up ang pangalan niya. Oh, naalala ko nga eh. Merong isang pastor, sabi niya sa isang pastor nako hindi ka magiging effective diyan eh di ba very discouraging ka agad yun pastor sa pastor yun na, eh. oh hindi ka magiging successful diyan wag kang pumunta diyan ay hindi nakinig yung pastor dumiretso siya dahil nakapakinig siya sa Panginoon hindi niya sinunod yung advice ng nakakatandang pastor. Oh, makaraan ang labindalawang buwan, eh naging successful yung simbahan in spite of pandemic oh pwedeng sabihin na out of your own uh, uh, effort oh galing-galing ko talaga sabi nung pwedeng sabihin nung pastor pero hindi sabi ng Panginoon dito kahit sinong humarang sa inyo enemy man si Satan man, o minsan kahit hindi, kapwa mo kristyano, minsan kapwa mo pastor, hindi maniniwala eh. Pero sabi ng Diyos, I have placed before you an open door that no one is able to close. Sana maging parang katulad tayo ng Church at Philadelphia. Yun bang focus, yun bang evangelistic, faithful, missionary church? Great Commission ang ang, ang focus, di ba? O bagay, sa lahat ng pwedeng humarang sa atin, mga tao, sitwasyon man yan, o ano paman, pangawakan natin ito sinabi ng Panginoon. Bubuksan niya daw ang pinto para sa atin. Di ba? O pag nakita nilang mali yung kanilang sinasabi, huyo sila ngayon kay Lord. Di ba? <laughs> who you kayo kay Lord eh but kami maniniwala sa sabi-sabi ng tao kung pwede naman sabihin ng Panginoon na I have placed before you an open door that is no one able to close yan ang sinabi niya sa Philadelphia sa church doon yan din ang sinasabi niya sa lahat ng simbahan ngayon kung kayo faithful, kung kayo evangelistic, kung kayo missionary church, Great Commission Church, Compassionate Church, dare derecho lang, bubuksan ko ang pinto para sa inyo. Harangin man kayo ng sibat, man si Goliath, i-discourage man kayo ng enemy, or even ng kakampi nyo, kapwa nyo kristyano o kapwa nyo pastor. Walang makakapagsara pag ako ang nagbukas, sabi ng Panginoon. Amen? Wow. Well, Paka-encouraging, di ba? Ayan. May hugot. <laughs> Alam niyo, hindi madaling magpastor. No? At uh, hindi madaling mag-lead ng simbahan. Pero ang sarap lang na ina-encourage ka ng salita ng Diyos. Na kung baga, dire-diretso lang. Huwag lilingon. Lagi nakatutok ka mata kay Kristo. Move on. Pangpitong simbahan, the church at Laodicea. The lukewarm, the lukewarm church. Ayan. Kilala simbahan na to, ang tawag the lukewarm church. Eh, kung baga, there is not a word of commendation from the Lord to the church sa Laodicea. Alam niyo, this church siguro apparently the most disappointing to all of him. Bakit? Kasi kumbaga, he's so disturbed. Uh, naduduwal-duwal siya. Kumbaga, he's so nauseated. No? Parang nababal, naka, nahihilo. <laughs> kumbaga, parang, kumbaga, ano ba, sa salita na, ano ba naman itong simbahan na ito? Ano ibig sabihin ng Panginoon? No? Uh, kumbaga, what condemnation does our Lord have for this church sa Lodisea? Sabi niya sa revelations chapter 3 verses 15 to 16 I know all the things you do that you are neither hot nor cold I wish that you were one or the other but, but, but since you are lukewarm water neither hot nor cold oh ano daw apparently ang uh, gagawin sa kanya no isusuka daw sa bibig dahil ikaw ay maligamgam. Eh parang kape, masarap ang kape, yung mainit na mainit. Or ice cold or yung blended, 'di ba sa Starbucks yung na binibili niya. Eh. Either blended ice cold or kumbaga super init. Walang bumili sa Starbucks na nag-special order. A one caramel macchiato venti. Lukewarm please. <laughs> Wala pa ako narinig na gano'n. <laughs> Di ba? So ganoon din no eh, yung kalagayan natin. Ibang bigsab wag, wag tayong malamig sa Panginoon. Ah, uh, this is apparently simbahan na mayroong great material means pero hindi nila na accomplish no. Mga yet it does not accomplish what other churches do with much less. Alam ba, isang simbahan na mas mahina financially o walang kakayaan masyado, hindi maganda ang pwesto. Pero to sa simbahan na ito, sa Laodicea, malaki. O sa present time natin, may malaking simbahan. Pero hindi naman yun nila-accomplish yung pinapagawa ng Panginoon daig pa ng isang maliit na simbahan na malalago yung doon. Diba? Ano ba ibig sabihin ng pagiging lukewarm? Dapat meron tayong practical tips, practical life application or TIP, theory and practice. Ano ibig sabihin? Lukewarm ka kapag hindi mo pinaprioritize ang pagpunta sa simbahan tuwing linggo kapag pinaprioritize mo ang hobbies mo, sports mo, uh, parties, uh, pagpunta sa ibang lugar, hangouts, or mag, magbabad na lang sa Netflix or whatever, hindi mo priority yan, Diyos. Hindi lang tuwing linggo but tuwing merong fellowship. E Diretso, yung nakatakapatid, di na makatakilala <laughs> ikaw ay nanonood at nakikinig dito. Nireview ka ng Panginoon ngayon. Look warm ka. Kapag ikaw hindi nagbabasa ng salita ng Diyos, hindi mo inaaral, hindi ka nakikinig ng mga ganitong pagkakataon, hindi ka nanonood ng mga ganitong pagkakataon kung saan makakatulong iyo para lumago. Maasa ka lamang sa mga pasundot-sundot na bukas ng Biblia at pasundot-sundot na, na magandang Facebook uh, message sa iyong thread. If you don't read and study the word, kapatid, lukewarm ka. Kapag hindi ka na nanalangin, pag usap sa salita, hindi ka, ka na, langin, pag nakikipag-usap sa Diyos, hindi ka nag a ng iyong prayer, hindi ka, hindi ka humihiling, hindi ka, o kaya baka, baka, baka lang hiling, or, or, hindi mo pinapanalangin ng ibang tao, hindi mo siya pinupuri sa panalangin, hindi ka humingi ng tawad sa panalangin, at hindi mo hinihintay ang kanyang sagot sa iyong panalangin sa pamamagitan ng pagbubasa ng salita ng Diyos if you don't pray you're not in the attitude of praying Kapatid, hindi diretsuhan kita lukewarm ka kapag hindi ka nagtatights, hindi ka nagbibigay sa sa sa, sa Panginoon sabi nga ng salita ng Diyos you are robbing me no hindi ka joyful giver eh, hindi ka hindi ka nagbibigay sa mga compassionate ministry napakadamot mo pero malaki ang ang iyong pera na ibinibigay sa pagbili ng mamamahali na nasasakyan, mamamahali na sapatos, mamamahali na bag para picturean mo at i mo sa Facebook. Kapatid, sasabihin ko sa iyo, lukewarm ka. Kapag ka ikaw ay nasa simbahan, ikaw Pini-please mo lang yung mga leaders, yung mga pastors. Pero hindi mo talaga pini-please sa Diyos. Ang Diyos, lukewarm ka. Well, ang lukewarm lang matatawag yung mga kristyano, yung mga believers. Dahil sila nakakilala sa Diyos. Hindi mo pwedeng tawagin lukewarm ang isang unbelievers. Ang isang unbeliever. Alam yon Ang lukewarm ay term para sa mga kapwa natin kristyano. Kaya huwag ka na magturo. Huwag mo nang isipin, ay si ganito yung kapitbahay ko, lukewarm yun. Eh kung hindi naman believer yon hindi naman makakonsider na lukewarm yon Spiritually dead ang tawag doon. Ikaw na nakakilala sa Diyos, tumanggap sa Diyos, nagmamahal sa Diyos, pero hindi mo napapansin, hindi mo siya priority. Lukewarm ka. Ayaw ng Panginoon sa lukewarm. Ayaw niya sa ludisya Sabi nga eh, ito ang pinaka, no? Sabi itong church na to apparently the most disappointing to all of him. Sa panahon natin sana wag tayong maging Ludisya, di ba? Binanggit natin itong pitong simbahan na to para matuto tayo sa kanila dahil yun naman ang intensyon ni John. Matuto tayo sa mga simbahan na to. wag tayong magtampo, wag tayong magalit sa pastor dahil hindi natin nadinig yung gusto nating madinig, hindi yung heartwarming message, pastor. Bakit ganoon? Masyado namang rude, masyado namang sasabihin mo sa amin, lukewarm kami. Masyado namang mataray, masyado namang masakit. Ay, nako, congratulations. Pag ikaw ay nasaktan at na-realize mo na lukewarm ka, na-hit on the spot, ibig sabihin, hindi ka pa may pagkakataon ka pang magbago tumingin ang umingin ng tawad sa Panginoon. Bumalik, rededicate your life to Christ at mabuhay ng maayos. Pag nabuhay po kasi tayo ng maayos bilang krisano, madami po tayong matatangay na kaluluwa. Hindi po magagamit ng Diyos ang mga krisano na hindi po maayos ang buhay. Dahil ang buhay natin, ang tanging napakaganda na refleksyon ng glorya ng Panginoon. Anyway, ito ang simbahan na merong great potential pero hindi niya pinamumuhay ang kanyang potential. Kaya ang tanong eh na-cover na natin yung pitong simbahan na na-mention sa Book of Revelation. May tanong ako sa iyo hindi lang sa iyo, kundi pati sa simbahan mo, pati sa pastor mo, kung saan ka nabibilang. At ito ay patungkol lang ha, sa mga Kristiyano believers. Which one do you think is the most similar to the Christian church today? No? Anong, anong, anong sa pitong simbahan na binanggit natin? Bakit sa palagay mo? niya kita pag bulay-bulayin may mga tanong na yan. Alam mo, even more important, siguro magandang tanong, which one of the seven churches is uh, most likely ikaw? Or most likely, yung simbahan na kinabibilangan mo? Or most likely, yung pastor na naglilid sa inyo? Binigyan ng magandang potensyal ng Panginoon pero hindi pinamumuhay. No? Yun ang magandang tanong eh. Anong church kayo? Ephesus ba? Smyrna ba? Pergamos ba? Tayatira? Sardes? Philadelphia? Lodicea? Maging totoo po kayo sarili nyo at uh, kung ano yung ma-identify nyo, kausapin nyo yung Panginoon. Kung kailangan nyo humingi ng tawad, masabuting humingi ng tawad, at magbalik. Ayan. Pasensya na po. <laughs> at na out ako sa wifi. Anyway, dyan po nagtatapos ang ating uh, uh, third episode ng Book of Revelation. Ako, marami pa po tayong pag-uusapan at pagkakwentuhan. Sana natututo po tayong lahat at uh, patuloy tayong lumalago sa ating spiritual life. Yan po yung intention natin. God bless you. I encourage you to read the word, study the word, umingi kayo ng tulong sa mga pastor nyo. Ayan, ayan ang kanilang trabaho to equip you. no. At uh, para magamit sa kalabatian ng Diyos. Hindi lang yun, don't forget na continue to attend fellowship, lahat ng mga importanteng pagtitipo ng simbahan. Eh Patuloy lang kayong pumunta at uh, maki-join Another is uh, manalangin. Lagi po tayong mananalangin sa Panginoon dahil constant communication will help us no, na lumago sa ating buhay spiritual. Maraming salamat po kami po ang inyong Los Angeles First Filipino Church of the Nazarene or La Filnaz. At uh, uh, nagpapasalamat po sa pagkakataong binibigay niyo sa amin upang i-share you no, know, ang salita ng Diyos. Maraming salamat po. God bless you. Uh, see you again next time. Bye!